Hi guys! Hi guys! For today's vlog, mag-unbox ako ng LABUBU. So, ito siya. Madami sila. Simula sa N hanggang sa Z. Pero hindi to 14. Dapat 14 pieces. But, meron akong tatlong hindi na order kasi nagkaubasan siya that time na bumili ako. So, this is Pin for Love, The Monsters. Okay, unbox natin siya. So, meron akong, tatlo yung hindi ko nabili. Dapat 14 siya. So, unbox na natin. Tada! Tada! Ay, laglag. So, ganito yung packaging niya. Ganito yung packaging niya. Easy to open. Ganyan lang siya buksan. Oh, what's this? Oh! This is letter P. So, P. And then, ay, ulit. And then, ito yung name niya. P for peace. P for peace. So, this is peace. Ang cute. Ang cute niya. Okay. Next. Lagyan natin sa balik natin. Next. So, nakuha na natin si P. Saan si P? Ito. Next. Ano kaya to? Tada! Buksan muna natin. So, hindi kasama dito yung name niya. Yung sticker. Nandito sa box. So, bubuksan muna natin para kaya ito. Oh, no! What's this? Letter Y? Letter Y. Yellow pa din. Oh, no. Letter Y. So, Y for, this is Y. Ito siya. Ito siya. Ito. Y. So, this is Y. Ang cute niya din. Y means yes. Y means yes. Yes. This is yes. Think of it. Next. Wow! Black! Oh my god, ang cute! This is R. So, R for respect. Oh, I like this. Respect. R for respect. So, this is R. Ang cute. Oh my god, ang cute. Hindi ko na muna ilagay dito. Oh, dito muna. Para mabilis. And then, next. Siyempre, papakita ko sa inyo paano binibuksan. Ito lang siya, guys. Hilain mo lang. Yan. Yan, nabuksan. Sinisira talaga yung packaging para mas dumami. Parang pag nakatanggap ka ng gift, sisirain mo talaga yung packaging para mas marami ka pang matanggap na gift. Yun, sabi nila. Ewan ko, totoo. This is end. Ang cute din niya. This
is end. It means the end. Ano name niya? End, ang weird. End. Oh, I'm right. End. Ito si end. Look. End. Ending. Okay, end. Si end. Next. Wala ko. Tada! Pumping. Oh no! Cute! This is Q. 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 Ang cute niyo guys. Q4. Wait. Q4. Quiet. Quiet. Madami to guys eh. Wait. And continue. Ooh, what's this? Ah. Oh no. You like it? What color is this? This is letter Z. So cute. Z for zest. This is zest. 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 So cute. Oh, zest. And wait, fix mo natin. By the way, nag-costume ako ng swan, white swan. Look, so cute, right? Next. So you can see, this is authentic. Pag may ganyan siyang silk. Oh no! This is trust. Oh, I like it. Trust. So it's color purple. Si T, si trust. Ang cute ng mga names nila. Ooh! Ang cute! I like this one. Also the purple. So cute. Ano kayang secret, no? Wala kang makuha. Okay. Whoa, what's this? Oh, this is openness. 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 Let's open. Ang cute! Si O. Wow! Look at this is O. Ganun lang pala siya buksan. Mali. Oh, what's this?
This is Win. Oh, the gray one is Win. Win. Woo! Gray. Color ng hair ko. Gray. Which one? Which one? Which one? Let's open again. Super sealed talaga ng mga boxes niya. As in. So, maganda siya pang gift. Kasi naka-sealed talaga siya ng mabuti. Gusto mo mag-open ng mga gift. Ayan. Bagay ito sa pang regalo. Next, this is X Factor. X for X Factor. X for X Factor. Woohoo! Meron akong hindi na order dito. So, mahirap siyang hanapin. Kasi, dapat bumili ka ng isang box para nandun lahat ng mga colors. Kapag tingi-tingi ka bibili, hindi mo malalaman kung anong color. So, meron naman dun, i-shake mo siya, magpe-play ka, and then, sasabihin kung ano yung mga wala dun na color, tapos yung mga nandun. Pero mahirap makahanap ng exact na letter. So, kailangan mo ulit bumili ng isang buong box para makuha mo yung letter na gusto mo. This is X Factor. Ang cute niya. Red. Red for Christmas. So, may naisip ako kasi sobrang dami ng labubu. Hindi pa kami nakakapag-decorate ng Christmas tree. So, baka naisip ko labubu. Or, ewan ko kung labubu or what. Next. Ba't nakabukas na to?